Ayan. So, sana panoorin nyo ang aking vlog, ang live streaming dito sa Palayan. Ayan. Beautiful place. Ayan, sa farm. So, ayan. Welcome, welcome. So green. So clean. Ayan. Ang ganda. Ang ganda, ganda. Ang ganda, no? Wala. Nagka-live ako. Tiyay! Pawis. Sana panoorin yung aking live streaming. Wherever you go, to be with you. Wherever you meet someone. Ano ba? Magandang view. Ayan. Mahuba kita ng kanina. Wait. Hindi makapresto, guys. My goodness. Huh? Yay! So beautiful here in Bicol Farm. Wherever you go, be with you. Wherever you need someone. Oh my God. Oh my God. Hirap magpisto ng ano, ng camera. Lights, camera. Char. Oh yes. Oh yes. Kaibigan mo lang ako. Oh my God, nakapisto siya. Kaso nga lang, may nakaharing. Kaharing ba? Nakaharing. Ha? Okay na sana, kasi may nakaharing. Ganon there. Char. Nakaharang, hirap i-frost. Wherever you need someone. Sige. Oh wow, yes. Perfect. Oh my God.
baby. Why you just giving me my middle? I'm missing moments a little. Naunahan na. Oh baby. Nag-text ka na lang. Kulang pa ba ng naisip kita? Pagkasama ka, di ka mawala. Alam ko ba kung bakit ikaw ang naisip? Nahuhulog na naman, ngunit hindi mo ako maramdaman. Ikaw ang nakikita, hay, ngunit di ka maniwala. Hoy! Hoy! Na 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 na. Lasing kami. Kulang pa ba na may concert? Tama na at magkasama ka, di ka mawala. Aywan ko ba kung bakit ikaw ang naisip? Nahulog na naman, ngunit hindi mo ako maramdaman. Ikaw ang nakikita, ngunit di ka maniwala. Ay! Ilas ba? Yan, oras na. Ocha. Mamang yapas. Alas 10 na? Patay nagawa? Pero naman tayo nagawa. Minsan tayo punti. What the wax rates? Nagano ka sa balik ka? Nagkuha din dito kahapon. Sorry. Sinusap. I want you here with me now. Love is good. Sige, magkasig yung tanong mo. Balik ka pa. Oo, dito. Dili ka lang doon. Your love is good. Nakapatanong na. It's too great. Ano siya, abuso siya. Palang hanap pera. Nalugin nila doon siya. Nagkuha. Uy, chismisan ka mo. Nakalive ako. Ah, sorry.